Sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Mavi mula sa Malasiki, Pangasinan. Sumulat po ako para ilabas ang bigat na 6 na taon ko ng tahimik na pasan. Umaasa po ako na sa pamamagitan ng inyong programa, kahit paano ay matulungan niyo akong maibsan ng sakit na matagal ko nang kinikimkim. Ganito po kasi. Noong February 2020, nalaman ko na itong boyfriend kong OFW sa Taiwan, na asawa ko na po ngayon, ay nagkaroon ng relasyon sa katrabaho niya sa factory. Ang mas masakit, nalaman ko na nung kasal na kami. Isang masakit na katotohanang ibinulong sa akin ng huli na ang lahat. Wala na akong choice kung hindi harapin ito bilang asawa at hindi na bilang kasintahan. Itago natin yung babae sa pangalang Lynn. OFW pa din siya sa Taiwan hanggang ngayon. Hanggang ngayon may bakas pa din siya sa buhay ko. Hindi po kasi ito simpleng pagtataksil. Isa po itong sugat na unti-unting kumain sa tiwala ko, hindi lang sa asawa ko, kundi pati sa sarili ko. If I'll be completely honest with myself, minsan pati sa Diyos. Nung una ko pong malaman ang lahat, naglakas loob akong kausapin siya sa messenger. Gusto ko lang naman po sanang maintindihan yung nangyari. Hindi niya po ako sinagot at blinak niya po ako. Noong April 2020, nagpadala siya ng isang mensahe gamit ang dummy account. Ang sabi, pasensya ka na sa nangyari. Yun lang. Parang hangin lang na dumaan. Walang paliwanag, walang paninindigan, walang kasunod. Noong 2022, napansin kong naka-unblock na ako sa kanya. Lumitaw siya sa suggested friends ko. Nakikita ko ang pangalan niya ng paulit-ulit, parang paalala ng sugat na pilit kong tinatakpan. Pero hindi ko siya kinontak. Pinili kong manahimik. Pinili kong magpatawad kahit hindi pa buo ang puso ko. 2 taon po akong nagtimpi. 2 taon kong kinumbinse ang sarili ko na okay na ako. Hanggang sa noong November 2024, naglakas loob akong mag-reach out muli. Inad ko siya para humingi ng closure. Isang maayos na pagtatapos lang sana, pero blinak niya ako ulit. Doon po bumalik ang lahat. Bakit ako yung nasaktan pero ako yung nahihirapang makausad? Bakit sila nananakit parang ang gaan na ng buhay? Dahil wala po akong natanggap na sagot, in-email ko siya ng 7 beses. Hindi niya ako sinagot. July last year, napagod na rin ako. Nagpadala ko ng huling mensahe. 3 mensahe ang pinadala ko. Hindi pa rin siya doon sumagot. Doon ko po napagtanto na minsan kahit anong habol natin sa closure, hindi po talaga ito binibigay sa atin. 2026 na pero dala ko pa rin ang bigat. Dala ko pa rin ang parehong sugat na pilit kong pinapagaling dahil paulit-ulit itong bumubukas. 6 na taon na ang lumipas pero may mga araw na pakiramdam ko nasa 2020 pa rin ako. Parang hindi umuusad ang oras sa puso ko. Habang sila ay tila masaya na at maayos na ang buhay, nandito pa rin ako, inaayos ang sarili, pinupulot ang mga piraso ng kumpiyansa, at pilit binubuo ang paniniwala na may halaga pa rin ako. Normal lang po ba na ganito katagal ang sakit? Na kahit nagpatawad ka na, may kirot pa rin bumabalik? Na kahit gusto mo nang makalaya,
may parte pa rin ng puso mong nakakulong pa rin sa nakaraan. Posible po ba talagang makabitaw kahit walang paliwanag, walang hustisya, at walang paghingi ng tawad mula sa mga taong nanakit? Pagod na po akong dalhin ang sakit na hindi ko naman po pinili. Gusto ko na pong umusad kahit dahan-dahan, kahit paunti-unti. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mavi. Mavi, relax ka lang. Ay, Ika nga sabi mo, 6 years ago correct. nangyari yun. 6 years ago. Ang magandang realization, Mavi, na sinabi mo rin dito is that, meron nga bang maganda kang sinabi? Teka lang. Nakalimutan niyo na naman. Kanina, Nakalimutan ko sabi niya agad sa eh. asawa niya, Dan, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba Ano yun? ba yung sasabihin ko sa'yo? Nag-video call ako sa asawa ko kasi meron ako sasabihin sa kanya. Tapos sabi ko, may sasabihin ako sa'yo eh. Ano na nga yung sasabihin ko sa'yo? Hindi, may sinabi siya dito tungkol sa closure. Na sabi niya, napagtanto niya, ayun, doon ko po napagtanto na minsan, kahit anong habol natin sa closure, hindi talaga ito binibigay sa atin. Yun talaga po yun. It's yung closure na hinihintay mo at hinahanap mo, eventually it will reveal itself to you in time. Na parang saka mo siya magigets na kaya pala ito nangyari kasi ganito yung nangyari. Pero kapag hinabol mo kasi siya talaga ng hinabol, wala ka ng ibang magagawa tas hindi ka na talaga makakausad kasi habol ka ng habol ng isang bagay na wala namang paki sa'yo. Ako kasi nakikita ko dito, you're barking in the wrong tree. Oo eh. Kasi wala naman dapat maging closure or sa inyo nung ni Lynn. Wala. Kasi ang closure mo dapat sa sarili mo. 'Di ba na dapat wala na yung tapos na. Tapos na siya talaga. O, Hindi, yung saka in fairness nung kay Lynn, nag-feeler siya na humingi ng sorry. Oo. Iyon yung closure niya para sa sarili Correct. niya. Siguro siya parang ano pa bang parang klase ng pagsusorry yung gagawin ko. Alam mo yun, parang ano pa bang baka she knows, hindi namin kinakampihan si Lynn pero si Lynn, alam niya na kahit naman siguro anong sorry yung sabihin ko or i-try mag-sugarcoat or mag-explain, masakit pa rin, nanloko pa rin kasi talaga eh. So, kumbaga, sa parte niya, wala na ako ibang gagawin kundi magsabing pasensya ka na sa nangyari. Kasi kahit pahabain niya, in fact, kapag pinahaba niya pa din kasi talaga, mas marami ka pang mauungkat dun eh. Correct. Diba? Mas marami ka pang mga bagay na makukuha eh. Saka hindi natin alam, baka pamilyado na rin din yung Lynn na yun. Baka. Kasi 6 years ago na. Kaya Correct. ayaw niya na ng komplikado pag sinagot niya pa. Tsaka, alam mo kung ba't hindi kanya din sinasagot? Ang feeling ko lang grabe ka mag-message. 6 na email. 3 kasunod na email. So siguro in her mind, naku po, pag inumpisahan ko ang conversation dito, ito nga hindi ako nagsasalita, ganito na kadami yung sinesend sa akin ng mga messages. What more kung nag-try pa ako mag-justify? Because wala namang ibang way. Wala naman iba talagang sasabihin si Lynn sa'yo kundi pasensya na at sorry. Tsaka imagine mo out from nowhere na akala mo lahat tapos na, settled na, bigla kang magme-message ng closure. Diba? Ng closure. Hindi naman ini-invalidate yung feelings namin Yung tanong mo kung bakit ganito at masakit. Kasi masakit naman talaga. At hindi naman din talaga tama. Totoo naman. Diba? May sinabi ka dito na linya na sinabi mong bakit ganon? Hindi ko naman pinili yung sakit. Lahat po tayo na nasaktan. Hindi po nating pinili yung sakit. Walang may gusto talaga eh. Diba? Kaya lang, yun ang masaklap talaga na katotohanan dyan. Sabi nga ni Jegs, baka you're barking on the wrong tree. Doon ka kay Lynn, ang kailangan mo i-focus yung sarili mo kasi ikaw talaga yung lugi. Correct. Ganon talaga kapag hindi nagpapatawad fully. Ang lugi talaga dito ay yung taong hindi nagpapatawad. Kasi yung mga ibang tao na kalaban po natin, for example, umiinom na po sila ng mais con yelo kasi mainit ang panahon. Wala na silang pakialam sa'yo. Ikaw talaga yung lugi dito kasi ikaw hanggang ngayon bit-bit mo yung Ine-expect ko nga na sa kwento mo, Mavi, na nagkaroon uli ng connection yung asawa mo at itong siya. Lynn, wala naman pala. Parang wala na. At saka, Ikaw nangyari yung- ba ito nung mag-asawa na sila?
Or nung, hindi? nung mag-boyfriend pa lang sila na nangyari. So nalaman niya nung kasal na sila. Na nung boyfriend niya pa lang ito, Oo. nagkaroon ng ganun lokohan. Oo. Ganyan. Oh, but anyways, boyfriend man or hindi, nagkaroon talaga ng Oo, lokohan. at hindi Ganon. natin pwedeng i-justify yung pagkakamali. Oo naman, mali talaga Oo. yun. Mali talaga yun. So diba? siguro ang closure dapat, Mavi, na hinanap mo, yung closure mo sa sarili mo na dapat i-let go mo na yan. You have to move on kasi again, that's 6 years ago. Correct. At Nag-move on na ang lahat, oo, di ba? nagpalit na ng presidente. Oo, ikaw na lang naiiwan. Isipin mo, nagbago na yung mga nagbago na yung, isipin mo kung merong 10-year-old nung time na yun, 16 na siya ngayon, dalaga na siya. Oo. Yung kunyari 16 years old plus 6, di ba 22 na siya. Oo. Yung 22-year-old plus 6, papunta na sa pagkasal kasi 28 na siya. Oo. Yung dating 47 years old plus 6, 'di ba? 53 na siya. Oo. Nag-golden age na siya plus 3. Ang dami nang nangyari. Oo, kaya Mavi, ang feeling ni Mavi na parang nasasaktan siya kasi parang hindi siya pinapansin sa nararamdaman niya. Kasi lahat nga Nag-move forward na. Ikaw na lang yung naiiwan doon sa moment Correct. na 2020 moment, 2026 na ngayon eh. Ang tagal na. Tapos yun sa sinabi mo na part na parang nakita mo siya bigla sa friend list, ganyan. Tapos parang lagi mo siya nakikita. Di ba ganun yun? Our mind tricks us eh. Oo. Di ba? Pansinin mo, halimbawa, meron kang gustong motor. Oo. For some reason, yung motor na yan, pag lumabas ka sa kalsada, lagi mo na siyang nakikita. Oo. Parang lagi siya na, Oh, it's this a is a sign." sign. Diba? It's a sign. Lagi ko na siya nakikita. Pero kasi, yung brain mo, yun na yun Oh, eh. bias na yung may utak bias mo, na siya yan. na nakikita mo na lagi yung gusto mong makita. Ikaw naman, ganun din. Kaya mo lagi nakikita kasi yung mind mo, hinahanap na siya eh. Oo, Parang ganon. ayan. So, hindi ito ibig sabihin na parang ito na yung senyales na, algorithm ba? Oo. Senyales ito na nagpaparamdam sa at kailangan ng closure? Hindi. Oo. Talagang sadyang may mga bagay talaga na ang closure dadating in time. At hindi kailangang habulin. Tsaka anong purpose mo ng closure? And then, tsaka anong purpose ng pagpaliwanag? Totoo. Oo. Kasi tapos na eh. Humingi na ng sorry sa'yo. Correct. Aminado naman siya sa pagkakamali niya. That's the end of the story. Correct. So, Ganun talaga yun. I think kung meron mang kailangan, hindi naman niya sinabi naghiwalay sila ng asawa niya, di ba? Oo, Kung wala. meron mang to help you process through this, yung asawa mo, kasi yung asawa mo, siya yung makakasama mo for the rest of your life eh. tama. Di ba? Napatawad mo na ba ito fully? Oo. Sa kanya, kasiguro humingi ng mga bagay-bagay na gusto mo ng hindi dun Correct. kay Lynn. Oo. Wala ka nang mapapala sa kanya. Wala nang hindi ka na niya gustong kausapin, Oo. obviously. Tsaka ikaw bilang babae, di ba? Alam mo rin din yan na hindi mo lang yun basta desisyon. Siyempre, dalawa din sila. Correct. Nilapitan din, nilandi din ng lalaki. Pero again, that's 2020 Correct. pa nangyari. Tsaka, ito lang masasabi ko sa'yo, Mavi, no? Kapag ka hanggang ngayon, ganyan, at dadating pa ng 2027, 28, 29, dadating pa yung panahon na ganyan Magpapalit dyan na ka naman pa ng rin. presidente. Oo, correct, diba? Ang dami na namang nangyari, mga kasong hindi naman natapos. Gaya Ay, ng... hindi, Gaya ng- wala. Ang dami namang, ibig sabihin, ang dami na nangyari. Oo. Mas matindi na yung AI. Mabilis na ang panahon Mabilis kasi na talaga ngayon eh. mabilis na talaga yung panahon. Tapos nandun ka pa rin stock. Sobrang ikaw na talaga yung lugi. Tsaka talo ka na. Oo, Isipin mo, okay, fine. Hindi mo naman pinili yung sakit. Natalo ka talaga dun sa part na yun. Totoo yun at masakit yun na nagkalokohan, di ba? Yeah, Pero patuloy kang magiging talo kung hanggang ngayon, nandyan ka. Oo, hindi mo pa rin nililet go. Oo. Wala ka pa rin closure sa sarili mo na tanggapin mo na Nangyari niloko ka. na- And it's oo. part of maturity din ng relationship kung minsan na hinahayaan din na nangyari yung mga ganyan eh. Minsan may mga bagay na basta maiintindihan mo na lang eventually eh, 'di ba kung bakit. At hindi rin ito magiging healthy for your current Oo. yung current status ninyong mag-asawa. Hindi siya healthy kung hanggang ngayon G ka dun sa babae. Alam mo ang mahirap dito talaga, Jeg, sa totoo lang. Ang mga babae kasi, kaming mga babae ay historian. Okay, Diba? Nicole Yala, dahil historian ka, Historian. Diba? May ganito ka rin bang Ay, oo naman. yan. Dito, parang yung itsura ni Diego, kung makikita po ninyo at nakikinig kayo na sa radyo ako, itsura ni Diego, parang
parang manonood ng sine. Teka lang, pakikinggan ko to. Manonood ako ng sine. Asa ng popcorn? May kakwento si Nicole. Hindi, Ay, oo naman. Oo naman. Hindi, women are historian. Oo. Hindi ko na lang to binabalik sa asawa ko, pero hindi lang kami talaga major na nag-aaway na matindi na may mga ungkatan na Oo. magaganap. But merong isang particular talaga moment na hanggang ngayon sobrang vivid sa memory Oo. ko na ginawa niya. Mhm. Baka nga nakalimutan na niya eh. Oo. Pero ako Sigurado ako. sigurado ako limot na niya. Pero ako, wala. Oo. Nandyan yan. Ni parang wala nga lang ata sa kanya yun, pero para sa akin meron. Iba kasi utak Iba ng kasi mga yung babae. Oo, to be fair to Mavi. Oo. Alam mo yun, hindi rin kasi talagang, ewan ko, iba lang talaga din yung wiring. Kaya siguro Mavi, ang pwede mong gawin, magpaka-busy ka sa ibang mga bagay para yung part of that brain mo na yan, na merong ganyang klaseng core memory, mapalitan ng mga ibang mga Yes, memories. oo. Patungan natin ng mga ibang mga magagandang mga bagay. Tama. Para hindi na natin matandaan lagi yung part na yun na nasaktan Oo. talaga tayo. Kasi it's really part of it. Ganun talaga. At hindi rin perfecto kasi yung mga tao. Tama. Ganun talaga. May pwede sa podcast, share ko. Pag-iisipan ko i-share ko. Chares. Diba? Pero ganun talaga yun. At again, Mavi ha, patuloy ka magiging talo. Mhm. Kapag Lugi ka dyan, Mavi. sobrang lugi ka. Oo. Lugi ka Kasi talaga. Yung iba sobrang busy na, ang dami na nag-AI na. Correct. Sumasayaw na ng hawak mo ang beat. Totoo. Tapos ikaw, nabubwisit ka pa rin dun sa 2020 na nangyari. Correct. Ano ba? Paano na? O anong klaseng closure ang gusto mo? Ano pa ba ang gusto mo? Oo. Parang lumuhod siya sa munggo, Ayan. na sa bubog, ganun, Oo. will it change anything? 'Di ba? Parang wala rin naman eh. Tingin ko kahit magkausap kayo, wala parang magiging closure. Kasi nga, ang closure dapat isa sa sarili mo, tanggapin mo na at some point na nagloko yung asawa mo and that's it. Parang parang may mga bagay talaga na hindi na natin kailangan hanapin yung sagot. Tanggapin na lang natin na nangyari talaga. Move on. Move Moving forward, 'di ba? Hindi madali madali lang talaga Hindi magsabing namin- mag-move on ka, Oo, 'di ba? Hindi namin ini-invalidate yung nararamdaman. Hindi, yung sinasabi lang natin, patuloy kang magiging talo. Oo. At ayaw namin yun. Gusto Diba? namin winner ka, gusto namin Oo. masaya ka, gusto namin ma-enjoy mo yung halo-halo sa summer season, Tama. ganyan. Gusto namin na gano'n na wag mo nang isipin. Try. I Correct. mean, and if it would mean asking for professional help kung Oo. paano, 'di ba minsan may mga ganyan na Yes, mga oo. tamang brain exercises Tama. para may mga ganyan. Tuturuan ka Yan- ng butterfly hug. Oo, correct. 'Di ba may mga ganyan, tapos ang i-follow mo ay yung mga experts on Oo. brain, yan yung punuin mo yung algorithm mo ng ganyan, yung mga for Tama. self-help, Correct. ganyan. Kasi Oo. wala na tayong aasahan kay Lynn, promise. Oo, wala na yun eh. Promise Malay mo, talaga. Masaya na yun si Lynn, may pamilya na yun, may Tsaka sariling pamilya na. siya din sa sarili natin, hindi kay Lynn, hindi natin alam kung ano yung battle na pinagdadaanan Oo. din niya. Meron din niyang sariling pagsisisi na hindi Oo. natin alam. Huwag na nating feeling ko, halimbawa, makausap mo Mavi, mas lalong masakit eh. Tama. Kasi sasabihin niya, magdedetalye pa siya. Correct. Hindi mo na kailangan ng detalye. Kumbaga, leave it that way. Yun Oo. na yun. Tapos na. Alam mo, mga babae kasi talaga minsan ganyan eh. Gusto Gusto pa yung natin, nasasaktan. sasaktan pa lalo eh. Ganyan talaga tayo. Gets kita, Mavi. Ganyan talaga tayo, promise. So, try your very best to be busy with other things. Ibang mga bagay na pagkakabalan at Ayan. pagkakabisihan. Oh, tulungan mo yung sarili mo na Oo. magkaroon ng closure. Correct, And diba? that's it. Self-help. Oo. Ikaw naman, sarili mo naman na asikasuhin mo. Huwag mong ilagay yung enerhiya mo kay Oo. Lynn. Focus your energies on Oh, yourself. kaya marami na mga kwento na parang ganito na ayaw namin na yung isang tao na namumuhay sa nakaraan. Correct. Napakalungkot ng buhay na ganun. Ayaw natin. Oo. AI na eh. Nasa Ang daming future na dapat tayo. i-enjoy sa moment Correct ngayon. ka, 'di ba? The Oo. present is all we have. Tama. Tapos na yung past eh. Correct. O siya mga kabisyo, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!